Hindi, joke lang. Iba rin na. Girl ako dyan, isa. Ang ganda yun. Iyan kita. Kinis ako pa. Power itong gagalaw. Ako man na. Wala may kamad. Malamang, iking yun. Pero sa mga nawagan mag-gagalaw. Hindi na. Ito sa sana.
Yes, yung kaya na, sige pag mabagal, tapos mag outside. Ganun mo na, grabe.